Dahil sa katotohan ang ipinapangaral ng Santa Iglesia Katolika na hindi maitanggi ng mga protestante sa lungatang aral at bahayag ng mga pastor, ilalala... ilalala. saw So hindi na natin patatagalin itong debate na ito at um, simula na natin. Bibigyan ko ng 15 minutes sa unang pagpapahayag yung ating affirmative. Brother Wendell Talibong ng Catholic, your time start now bro. Okay, uh, maraming salamat uh, sa kataas-taasan at maraming salamat din ni uh, kapatid na Alex Santos na naging kaharap ko sa isang maginoong talakayan tungkol sa sino ba ang tinutukoy na bato ayon sa San Mateo Kapitulo 1618. Dahil uh, alam naman natin na ang ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya ah uh, gamit yung halimbawa ang Biblia ang kanilang uh, interpretasyon ay umiikot sa original Greek Bible in which the New Testament was written sa Mateo kabanata ang sinabi sa ang Biblia ay uh, ikaw Pedro, na sa Greek ay Petros, yun po'y panlalaki. At sa ibabaw ng batong ito, sa Greek Petra, yun po'y pambabae. Itatayo ko ang aking iglesia. At ang mga pintuan ng hadis ay hindi magsipinaig laban sa kanya. So sa translisyon mula sa panlalaking Petrus patungo sa pamabaeng uh, Petra na umiikot ang uh, kanilang uh, interpretasyon at aral at minsan nga merong uh, translisyon sila na ang uh, nakasulat sa kanila katulad lang umano sa pagkasabi You are actor and this actress I will build my church. Ikaw ay aktor at sa aktris na ito, itatayo ko ang aking iglesia. Ano po ba ang kaugnayan dito? Kaya yung Petros at Petra, napakalayo talaga para sa kanila. So, yun ang mga doktrina ng mga nagsusulputang sekta na napaka antay abayas Pero kung Tingnan natin ang uh, kasulatan. Halimbawa, bakit antay pa pa si Sa so King James Version, napaka napakapaborito nila kasi. Dito po, King James Version. Halimbawa, sa ang translation nila sa San Juan, Kapitulo 1, na no, tungkol kay Pedro, uh, 42, ito ang mabasa. And he brought him to Jesus, and when Jesus beheld him, He said, Thou art Simon, the son of Juna. Thou shalt be called Kepas, which is, by interpretation, stone. So, at sa isa na naman na uh, salin, itong tinatawag na New King James Version, para eh, palitaw nila yung Petros ay stone talaga yan, ang nakasulat sa Juan Kapitulo 1, Versikulo uh, 42 ay ito. And now, when Jesus looked at him, He said, You are Simon the son of Jonah. You shall be called Kepas, which translated, stone. Stone pa rin. Eh bakit stone? Nasa aking kamay ngayon, ang dalawang... Uh, diksyunaryo yung Greek uh, grammar beyond the basics and itong tinatawag na uh, Collins English Greek dictionary Mabasa natin dito mga kapatid sa pahina 590 size na yung Petros sa Greek dalawa ang Ibig sabihin Ang translation Petros Na pwede siyang i-translate Na stone At pwede siyang i-translate Na rock Kaya yung ibang sale Na Bible na kinuha Galing sa King James Version At New King James Version Itong tinatawag na uh, New Testament Breakthrough Version Ang mabasa na natin sa Uh, Juan Kapitulo 1, versikulo 42, ito. He brought him to Jesus, and when Jesus looked at him, said, You are Simon the son of John. You will be called Kephas in Hebrew Peter in Greek, which interpreted rock. Oh, dahil dalawa ang uh, ibig sabihin ng kepas uh, at ito din ang uh, mabasa natin sa isang Protestant translation ito ang mabasa natin sa translation sa Juan kapitulo 1:42 ang kepas Peter or rock yun din okay balikan natin ang Juan kapitulo, Mateo kapitulo 16 18, sa isang salin na Biblia dahil ang paksa patutunayan ko na itong rock, ang speaker kasi ay ating Panginoong Is Isokristo. At ang speaker ay gumagamit siya ng this. This singular pronoun, third person. At kung tingnan natin ang Bible Community Christian Community Bible, ito ang mabasa natin sa uh, Matthew Kapitulo 16, 18. And now I say to you, you are Peter or rock. And on this rock, I will build my church. So ang aking tungkulin ay patutunayan ko na ang Matthew Kapitulo 16, versikulo 18, ay tumutukoy kay San Pedro. Dahil sa original Greek Bible kasi yon ang kanilang gagamitin, akago di so lego hote so iyo Petros kay epitaute Petra o ekonomiso Monte Eclisia. At dahil dito uh, doon sila mag uh, lalo, laro ang ating mga kapatid sa si iba yung pananampalataya. Ang Petros ay iba sa Petra. Ang Petros para sa kanila ay uh, stone ang Petra ay para sa kanila Rak at iyon din ang gagamitin nila lalo na sa Latin uh, Bible no sa Latin Bible dito ating uh, makita sa San Mateo kapitulo 16 18 et igo ko tibikyato is petros et petram edificabo iglesiam miam so so kung pansinin sabi nila oh, na napaka Uh, layo sa petros at Petra, may pagkakaiba talaga, no? Ang petros at Petra. Kaya, lilinawi natin kung bakit uh, ganyan. Dahil, tandaan natin na ang ginagamit na language bago pa man isinulat ni San Mateo sa Greek, ang language na ginagamit ng ating... Last seven minutes. Ay uh, Aramaic. At sa Aramaic, ito ang pahayag ng ating Panginoon Iso Kristo. At ena amar na lak datu kepa we alhadi kepa ebne leti. So dito, ang salitang kepa, uh, rak, kepa, so uh, rak, tumutukoy kay San Pedro. At tandaan natin, sa aramay ko, yung uh, kepa, masculine, uh, feminine, at yung ito. Sa aramay ko, 'Yung maliliit na bato, ang tawag diyan ay evna. Konting na kung natin ang diksyunaryo, evna. At kung punta naman tayo sa uh, Greek, no? O punta muna tayo sa strong definition nito. Diyan sa Kepas, strong definition J2786 sa Chaldee origin. Darak Kepas That is Kepa Surname so, of Peter Cepas So, yan ang sa mga Bible scholars Yan So, how about naman Yung maliit na bato Ang maliit na bato Sa uh, Kung na natin Ay Letos Sa Thayer Definition J3037 A uh, stone A uh, small stones or building stones metaphorically of Christ letos so at ang nakasulat kagodi so et lighotis ei petros kay epitote petra o ikodomiso monte ecclesia so yung larger than letos yon ang tinatawag din kung tingnan natin ang strong definition j40 uh, 47 sa mga Bible scholars ay Petros no apparently a primary word is rock larger than letos name Petros an apostle Peter rock kaya merong mabasa tayo na translation and so i tell you Peter you are a rock and on this rock foundation i will build my church sa definisyon naman ng kipa o Kepas na nanggaling sa uh, Aramaic, Strong Definition G2786 of uh, Chaldee Origin, Rock Kepas. O, ayun, uh, tumutukoy kay San Pedro. At uh, sa King James Version, ilang bisis na mabasa natin na si San Pedro ay tinatawag na Kepas. Alimbawa sa unang um, uh, Korento 9.5, ang kanyang pangalan na uh, Aramaic origin, Kepas, binanggit dito. Sa unang mga Korento, Kapitulo 1, Versikulo 12. Sa unang mga Korento, Kapitulo uh, 3, Versikulo 22. So, ilang mga talata sa King James version binanggit ang salitang kipas, pero sa uh, original uh, dictionary Greek kahit nga ang salita sa early Christians umano ang salitang Petros dalawa din uh, Petra dalawa din ang ibig uh, na kahulugan sa pahina 196, ang rock na Petra ay tumutukoy din ito sa stone o rock o? so dalawa din ang kaulugan tulad din sa Petros pero pag maliit na bato malinaw sa uh, tinatalakay diyan ay tumutukoy sa Lethos at kung sa Aramaic Evna naman ang maliit ngunit sa original Aramaic language na language ng ating Panginoong Heso Kristo, af ina amarnalak dato kepa we hadi kepa ebne liti. Kaya ang bato na tinutukoy diyan sa San Mateo Kapitulo 16, versikulo 18, na patunayan ko gamit ang kasulatan o Biblia na ito'y tumutukoy kay San Pedro at nabasa natin sa Christian Community Bible, Matthew 16, so, And now I say to you, you are Peter or rock. And on this rock, I will build my church. Ito ang katuparan sa hula noon pa man. May hula na nakasulat sa Biblia, lalo na sa Hagay Kapitulo 2, Versikulo 15. Ito ang ating mabasa na bago ang bato ay nakapatong sa kapwa bato sa templo ng Panginoon. So may bato na nakapatong sa kapwa bato. Hindi naman tayo uh, tutol na ang ating Panginoong Kristo ay uh, primary rock. Ngunit di, di natin matutulan Last na ating ang Kristo ang nag uh, nagbago sa pangalan ni San Pedro batay sa Juan Kapitulo 1.42 na kepas ibig sabihin rock. Kaya sa original Aramaic language at ena amarna lak dato kepa. Yung Petros hindi evna ang ginagamit. Kepa talaga. At ang kepa ay rock. No? Ap na lak dato kepa. We hadi kepa ebneliti. And so I tell you, Peter, sa ibang salin, you are a rock. And on this rock foundation, I will build my church. Kaya na Tupad kay San Pedro ang hula sa Hagay Kapitulo 2, versikulo 15, na ang bato Time, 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 time. Ay nakapatong sa kapwa bato sa templo ng Panginoon. Yun po. Okay, so dyan natatapos ang unang pahayag ng ating first speaker, affirmative, Brother Wendell Talibong ng Catholics uh, at uh, dako tayo sa ating sampung minuto ng pagtatanong ni Brother Alex. Set ko lang 'yung time niya at saka paki-amute bro Alex ng Independent Bible Believer. 10 minutes, bro. Your time start now. Tanong. Okay, bro. ah sinabi mo kanina yung uh, yung tungkol sa Petras ay ah uh, babae. Yes or no? Yes. Kaya kung ang argumento sa masculine na yung Petra ay babae, di pwede yan kay San Pedro. E eh, lalo na kung yung argumento ng uh, uh, gender na yan ang gagamitin, uh, di pwede kay Kristo dahil ang ating Panginoon so Kristo feminine, hindi pang babae. Okay, kasi hindi naman ako hindi naman ako magaling sa binanggit mong ganito, ano? Pero nag-research ako ng Petras, nakalagay doon ay rock. 'Yun yung tinatawag na big letter rock. Tinatanggihan mo ba na yung Petras ay hindi si Jesus? Yes or no? Okay, maraming salamat. Tinatinggihan ko ba na hindi yan si Jesus? Kung sa San Mateo Kapitolo 16, 18, yun tumutukoy kay San Pedro. No? Hindi ako tumatanggi na si, ang ating Panginoon Kristo so ay primary rock. Ngunit siya na primary rock ay nagturo kay San Pedro. And on this rock, Next question. we'll Okay. So pwede nating sabihin na yung Petras ay si Jesus Christ. Yes or no? Kung sa San Mateo Kapitulo 16, 18 di pwede. Tumutoko yan kay San Pedro. Okay. So can you explain saan mo maiki, mailalagay ang Petras? Okay. May ilalagay natin yan, napakalinaw kay San Pedro, or using the original uh, Aramaic language, Apena Amarnalak Dato Kepa Wialhadi Kepa Ebnelete. Dahil, yung Greek at Latin, merong gender. Yung Petros, tumutukoy sa panlalaki. Okay. So, yung Petros dito, sa nakita ko sa Wikipedia, Petras is a masculine, given name. It is a cognate of Peter, which is derived from the Greek word Petros. So yung Petros daw ay Petras din. Kumbaga, parehong bato and it says masculine. Tinatanggihan mo ba yung meaning na ito sa Wikipedia? Yes or no? Hindi ko, di ko yan. Ah, sandali ah. Okay. Hindi ko, yung, di ko yan tinatanggihan dahil yun ay nagdagdag patunay sa proposisyon natin ngayon na si San Pedro, ang tinutukoy sa San Mateo, Kapitulo 16, 18. And on this rock, I will build my church. Kaya sa ibang salin, you Next are question. Peter Rock. So, pwede mo nang, kung tinatanggap mo to, tinatanggap mo na rin, Petras is masculine. It's not feminine. Yes or no? Sabi ko uh, kanina, ang, ah, uh, ang, uh, Petras referado sa masculine uh, at feminine, no? Pero sa Greek grammar, sa Greek grammar merong gender. Yung kago di so ilego hoti so iyo Petros ka Petra, yung Petra tumutukoy Next question. So masculine at uh, feminine. So pwede nating it could be either or, yes or no. Kung sundin natin ang grammar, grammar sa Greek at grammar sa Latin, uh, hindi pwede. Pero kung punta tayo sa Aramaic, walang gender ang Aramaic. At ena amar na lak dato kay pa well hadi kay pa ebnelete yun kay San Pedro. Next nice question. O okay. upon this rock I will build my church. Ah, uh, kung makikita mo ako, sinabi ba niya na Peter, naka-point ba siya kay Peter o naka-point siya sa sarili niya? Ano ang masasabi mo? Una, kapatid, hindi television at movie ang pahayag na yan. Pero kung sa grabar tayo, ang first speaker, uh, ang ating Panginoon so Kristo, gumagamit siya ng this. This third person uh, singular pronoun. At kung batay sa mga mabasa natin salin, and on this track, you are Peter. Mabasa natin yan sa ibang salin. Okay, so uh, yung hindi, yung this na yon ina-assume mo grammarly wise, patukoy yon kay Peter. Yes or no? Yes, kung uh, mabasa natin ang uh, ibang salin kasi dahil ang aking uh, uh, night babasahin ko. Sa Matthew 16, 18, and so I tell you, Peter, you are a rock. And on this rock foundation, I will build my church. Okay. Next question. So, uh, pag tinuloy mo sa Matthew 16, 23, dito, sinabi sa 23, but he turned, he is Jesus, and said to Peter, maliwanag to, said to Peter, get thee behind me, Satan. Ano ang ibig sabihin ni Jesus doon na, and said to Peter, get thee behind me, Satan. Sino yung kausap ni Jesus Christ doon? Yes, si San Pedro ang si kausap niya, pero hindi sinabi ni San Pedro, ni ng Panginoon Isokristo, uh, get behind me uh, Peter you are Satan ang uh, pinaalay si Satanas na gustong lumilingla sa isip ni San Pedro ayon sa San Lucas kapitulo uh, 23 versikulo Okay, so pwede mong sabihin sa akin na si Peter ay pinasukan ni Satan, yes or no? Hindi. Yeah, sa, sa iyo lang yan na uh, interpretasyon. Dahil yung sinabi, uh, dyan, get away Uh, to me, Satan. Hindi sinabi, get away to me, Peter. You are Satan. oh you are possessed by Satan. Hindi, sinabi dyan. Si Satanas ang pinaalis. Okay. Next He turned and said, to, and said unto Peter, comma, grammarly, sinasabi mo kasi magaling ka sa grammar eh. And said unto Peter, get thee behind me, Satan. Thou art an offense unto me. For the savorers, not the things that be of God, but those that be of men. Peter said something to Jesus that Jesus re rebuked. He rejected it. Kaya sabi niya, thou art an offense to me. So sino yung offense, na offense sa kanya sinasabi niya? yun ba yung espiritu na nakapasok kay Jesus, uh, kay kay Peter that time? Yes or no? Okay, in that context, in that context, it is true that Christ once called Peter Satan for trying to stop the crucifixion in Matthew chapter uh, this is 23. and he knew Peter would later deny at his trial in the Aramaic uh, word language that Satan Exclusive. ibig sabihin sa Okay, okay. So ang sinasabi ko that time Satan get into Peter and said something that is offense to Jesus. Yes or no? Yung pahayag ni San Peter na paghinder, pag No, uh, uh, objection, itan, objection. Or, objection or, time uh, stop, wait, time wait, stop. Time stop muna, time stop. Unahin muna natin yung objection. Uh, mm. Ano yung objection ng ating negative? Ah, uh, I ko kasi uh, magaling si brother sa mga tinatawag dito yung mga grammar-grammar. So sinabi ko yung context nung buong buong, buong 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 ano, buong context nitong Matthew 16:23, sabi ko, yes or no, that time ba pumasok ang espiritu ni Satan kay Peter na may sinabi siya na ni rebuke ni Jesus Christ? Yes or no? Yes or no? I think yung categorical dito, uh, bro Wendell, um, sasagot ka na sa categorical bro or magka-counter-object uh, ka muna? Ko. Sasagotin ko. Okay. ko. No. Okay. Hindi sinabi sa naturang konteksto na Peter was possessed by Satan. Ang ating Panginoong Heso Kristo lang ang nakikita kay Satanas. Kaya uh, yung, uh, yung tentasyon uh, tintasyon ni Satanas na magiging hadlang si San Pedro sa kanyang intention, yon ang ipinaalis, hindi si San Next Pedro. Question. So dito sa Doubt art, thou art Peter, or, or, and, but he turned and said unto Peter, hindi pala si Peter ang kausap niya dito where he said unto Peter. Siya ba ang kausap dito, yes or no? Sa San Mateo, Kapitulo 16, 18, ang mabasa, kung diyan sa uh, talata na ginagamit mo, Yes, tumutukoy kay San Pedro, San Mateo, Kapitulo 16, versikulo 23. Ngunit yung satan na sa Aramaic satanam, Henry, opponent obstacle, reperado yan sa kalaban na pinaalis. Next question. Christo, San Lucas, Kapitulo 22, 31. Okay, ulitin ko ulit ang question ko. It's a yes or no. Sa, sa Matthew 16:23 23, hindi si Peter ang kausap dito, si Satan ba? Okay, ito ang sagot. Tumutukoy kay San Pedro yung you are Peter. Pero yung satanas ay tumutukoy ni satanas na magiging ahadlang ayon sa Lucas Kapitulo 22, Versikulo 31-32. Okay, so Next, nung nandito, yung dito sa Matthew 1623 nandoon pala si Peter at nandoon din si Satan. Yes or no? Yes, kung tingnan natin ang konteksto sa San Mateo Kapitulo 22, versikulo 31, ang sabi ng ating Panginoong Heso, Simon, Simon, hiniling ni Satanas na subukin kayo tulad sa pag-aalis ng isa isang trego. So balit, edalangin kita upang huwag manghina ang iyong pananampalataya. Kaya nga. Next question. pag Satanas, oh, kailangan pala ng pananampalataya. So capable pala si Satanas para ma-impute o ma-sumanib sa tao. Yes or no? Yes, capable si Satanas na sumanib. Kaya nga sumanib siya ni Judas, pero hindi siya nakasanib kay San Pedro dahil sa San Lucas kapitulo 22 bersikulo 31-32 dos, idalangin siya ng ating Panginoong time, Isos time, time. at inotos. Okay, so tatapos natatapos ang unang pagtatanong ng ating negative. At syempre, dako tayo sa kanyang first uh, standard or bilang negatibo na si Pedro uh, doon sa Mateo 16 um 18. Uh, bro, um, Alexander, your time start na bro. Okay, uh, kung papansin ninyo nga, uh, magaling si Brother sa sa mga grammar. Ano, ako hindi ako magaling sa grammar. Hindi talaga. I I I have to admit. Pero doon sa Matthew 16, 18, sinasabi niya this rock. Uh, upon this rock I will build my church. So sinasabi nila uh, hindi naman daw natin nakikita 'yon but in nila na upon this rock I will build my church, di ba? Tinutukoy si uh, Peter and then ginawa na nilang pope. So literally wala ka naman makikitang first pope or pope sa bible so kasi ang ang ginagamit ko lang ang final authority ko yung bible but i respect him na gumagamit siya ng iba basta gusto ko lang i-clarify sa dito sa sa King James na galing din sa kanila na binigyan ng pagkakataon para ma-deliver ma o magkaroon tayo ng mga copy Ulitin ko ulit yung Matthew 16.23. Ito hindi ako umalis sa chapter. Ano? Nakalagay dito, But he turned and said unto Peter, maliwanag ah, and said unto Peter, Get thee behind me, Satan. Thou art an offense unto me, for the savers, not the things that be of God, but those that be of men. Parang sinasabi dito, kung titinan mo, yung mga sinabi mo ay hindi para sa God, kung hindi para sa men. Ano yung men na yon para sa men? Those are the tradition of men. Kaya ito, kung papansin ninyo yung Pope, yung, yung Pope sa dito tawag dito sa Roma o sa Rome, siya yung mga nagbigay ng tradition. At saka ito yung tinatawag na sabihin na natin na maling aral kasi ang sinusunod nila is the Pope. Is whatever the Pope said, that's what they're going to follow. Uh, Pope said this, or get this follow this another interpretation follow this uh, let's do the holy eucharist let's do this uh, let's not uh, i don't want i don't want uh, uh, the priest to be merry which is opposite sa, sa i don't want this i don't want that so what the, what what the pope said which is the time rock their rock time stop man na time stop okay merong objection sa affirmative Uh, parang maliligaw na yata tayo. Pumunta na sa Silibasi, Eucharist, at sa kahit nga Papasi. Ang ating uh, paksa kasi dito, patutunayan sino ang bato sa San Mateo Kapitulo 16-18. Yun ang gigiba niya, moderator, na okay, hindi si okay. San Pedro. Hindi pumunta, uh -huh. dahil tatakbo tayo sa Silibasi, Papasi, at Eucharist. Ang dami ng paksa natin. Okay. So, sa objection. affirmative side, Okay, wait lang, bro. Okay. So, inanalyze ko yung objection ng ating affirmative side. Sabi niya, eh nawawala ka daw sa topic, bro, dahil nababanggit mo na muna daw yung ibang paksa, like celibacy, or ibang doon sa labas doon sa Matayo 16. Uh, ano yung um, counter-objection mo doon, bro? Ang, ang objection premise yun, kung ano yung Peter or Pope na Rock at saka i-identify ko na dito kung sino talaga ang tunay na rock sa next sa next ano ko uh, speech. Okay. Okay. So um again, ano uh, to advice lang to bro. Again, doon pa din tayo sa rock Mateo 16:18. Um as long as nako-connect mo siya doon sa topic nyo, ang um, pahihintulutan ko 'yan. So proceed ka bro. Again, 12 minutes and 38 seconds bro. ah uh, tuloy ka okay, bro. Okay, yeah. Oh, uh, sorry bro, ha? sinabi ko lang yung uh, difference yung difference ng rock ng ano, okay? So sa John 2:18-21 kasi ganito 'yan eh. Uh, scriptures interpret scriptures. If your verse is uh, contradicting to another verse, that's not a verse. Meaning to say, it's a verse but you cannot build a church upon one verse. Kasi magkakaroon ng contradiction. But here is the other one sa so John 2, 18 21 Then then answered the Jews and said unto him, Sinagot ni Jesus ang mga Jews, What signs what sign showest thou unto us seeing that thou dost uh thou dost these things? They're talking about the temple. Jesus answered and said unto them, Destroy this temple, and in three days I will raise it up take note, ha? destroy this temple. Gumamit ng this, kagaya nga sabi mo, sigurado si Peter yon ano? This, upon this rock, I will build my church. Upon this rock, Peter, upon this rock, sinabi mo si Peter. Dito naman, Jesus said unto them, destroy this temple and in three days I will raise it up. Ito ang sagot ng mga Jews that time na parang mga Catholic priest ngayon. Ha? Tingnan nyo ang difference. Then said the Jews, which is Catholic now, from my opinion, 46 years was this temple in building and wilt thou rear it up in three days? Sabi nila, yung temple na tinuro mo, tinayo namin yan ng 46 years, tapos ngayon sisirain mo lang in three days or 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 itatayo mo lang ng three days. Ano ang sabi sa 21? But he which is Jesus spake of the temple of his body. Oh, katawan pala niya yung sinasabi niya. Nung sinabi niyang ruin this temple, naka-point pala sa sarili niya. Pero ang sinasabi ng mga Jews, yung temple na itinayo niya. So clear to ha. Ngayon, pagbalik doon, si yung sinasabi ni si Peter, it could be Jesus, it could be Peter. 50-50. Pero pagdating dito sa sa temple na sinabi niyang gibain, it's clearly it was him. Klaro. Pero lagyan pa natin ng patunayan, okay? Napatunayan pa natin. Si Peter mismo, anong sabi ni Peter? Bro, pakibigyan mo ako ng warning sa time, ah. Uh, si first P uh, sa first Peter 2.5.8, basahin natin, ah. Peter speaking, Ye also as lively stone, lively stone are built up a spiritual house an holy priesthood to offer up spiritual sacrifice acceptable to God by Jesus Christ. Tanda natin na ang subject dito, grammarly, Jesus Christ. Si Jesus Christ daw to, ha? Sa 6, Wherefore also it is contained in the scripture, Behold, I lay in Zion a cheap cornerstone. Sino yung cheap cornerstone? It's Jesus. Elect. Precious. And in that believer on him shall not be confounded. Subject, Jesus Christ, the stone is Jesus. Unto ye therefore which believe he is precious, but unto them which be disobedience, the stone which the builder, builders disallowed, the same is made, the head of the cornerstone. Who is the stone? It's Jesus. disobedient, iyan yung mga Jews na nagdisobey sa kanya, yung pumatay sa kanya, kaya itong binabanggit dito is spiritual stone. The same is made the head of the corner. What is the corner? The stone. Who is the stone? Jesus. Okay. What is what is what what did he say? Ruin this temple and I will build it in three days. Is it the temple, the building temple? He spake of his own body. So now who is upon this rock I will bid, build my church. Who is the church? It's him. It's clear right here. Even Peter said that. So let's not to Thank you bro. L let's go more into more spiritual, okay? To more spiritual. First Corinthians 10:4 King James galing sa inyo. Ito yung mga iniiwasan kasi nating banggitin eh. And did all drink the same spiritual drink? We're going to spiritual because this is a teaching of uh, the teaching of uh, Jesus Christ after the resurrection, and he called Apostle Paul. Again, and did all drink the same spiritual drink? For they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ. It didn't say that rock was Peter, it didn't say that rock was a small rock, Peter. No, it's clearly says here, clearly said here that rock was rock. And then they say, oh, but the foundation is Jesus. That's what they say. Diba? Let's go to First Corinthians 3:1. For no other foundation can anyone lay that which is laid, which is Jesus Christ. So you can say that Peter helped to be a foundation. He you can say that help. But if it is contradicting to another one, scriptures with scripture, it's not gonna stand alone. First Corinthians 3:11, for no other foundation can anyone lay that, that which is laid, which is Jesus Christ, the cornerstone which is laid is still Jesus Christ. We can say Apostle Paul and Apostle Peter. were the best Christian teacher or preacher. They help. They help to gain or to get more souls to be part of this cornerstone, which is spiritual. That's it. I can create a lot of church here if I may to. Iglesia ni Cristo. Pumasok kayo sa iglesia. At kayo ay maliligtas. Pentecostal church. They believe they have all the Holy Spirit right there. Any church I can create for by for by the grace of God I am saved through faith church I can do that saying you naman, upon this rock I will build my church talking to Peter and then then you make them as a pope I don't even see right here it says Peter is the rock talking about the church we can see Peter means rock Ang ibig sabihin ng Peter is rock, pero hindi sinabi siya yung rock, siya yung church. If it says that, why did Jesus said, upon this rock I will build my church and I speak of my own body. It's clear, it's definite. It's the rock. Ke ke Peter pwedeng a rock, not sure yet. The rock is definite. So grammarly speaking, I just know a little bit. It's definite when you say the rock. When you say a rock, it, you're not sure. Upon this rock, we're not sure. When it says he spake of his own body as the rock, now we're definite. Okay? So, did you see the difference here? We have to have a logical thinking, common sense, and understanding. and let us not get one verse and then put up a church kaya nga i've been putting that the difference between your Peter as a pope and my Peter as a preacher is diff a lot of differences a lot of doctrines a lot of uh, uh what do you call that chains different interpretation to me I just interpret the Bible the scripture with scriptures i don't want to go outside because i might get lost i even getting getting lost just understanding my final authority so talking about aramaic talking about hebrew talking about greek to me it's very informative and, and it's just added to our knowledge but if we want to find the truth you just go to the bible you just go and then and stick to the bible and let the scriptures interpret scriptures and this is a little bit outside of the topic but i'm going to mention this james said last 3 minutes faith thank you. faith without work is dead faith without work is dead i can pull that at church faith without work is dead so everything that's going to come in there it's the church to have to do a lot of good works for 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 that church because that's what James said when you go underneath or in the beginning if you if you look at, at verse 1 it says James is talking or speaking to the 12 tribes of Israel oh i'm not a jew why why not i go to to uh to, to apostle paul and this is what apostle, apostle paul says if you work it not but believe it uh, your righteousness is counted for God. I believe you don't need to work. Right here, if you don't work, right here, I don't have to work. So I can build my church here. I don't have, if you work at that church, you are righteous to God. So I hope you guys getting my point. Right there upon this rock, I will build my church. Right here, Iglesia Ni Cristo, paso kayo sa iglesia, here comes the church right over here faith without work is dead church over here faith uh if you work at not if you work at not uh i will be uh, i mean uh, my church so now think think about this guys think about this we have to read the book all the bible is for us but not all the verses is for us we have to get the christian doctrines dispensationalism 2 timothy 2:15 rightly dividing the word of truth at the right time at the right group of people apostle peter is the best one of the best he thought to the jew he preached to the jews that's the one key that's one and minute then, uh, yes and then he preached to the gentiles that's another key reconciling to uh, the, one of the best feature of Gentile with Apostle Paul. Apostle Paul preached to the Jews first, and then mainly to the Gentiles. So if we if we mix uh, how come Apostle Paul is not a second Pope, at least. How come there is no church of Paul? How come there is none like that? And in the Bible, they called him father too. They should have been a pope too, if I'm not mistaken. Why not just Peter? Why not? Why is it just Peter alone? How come there is no, although you respect Paul, but I think mainly whatever the Pope said, which is our Peter is not saying the Catholic Church, which is the Mother Church, are following, which is to me, it's outside of the doctrine from the Bible. So we have to be very careful what we say and what we build damn, upon. Damn, damn. Okay, so dyan natatapos ang unang pahayag ni Brother Alexander ng Independent Bible Believer. Siyempre, dako tayo sa pagtatanong. 10 minutes ito, Brother uh, Wendell Talibong ng Catholic. Your time start now. Tanong okay. Ko? Maraming salamat. Marito. Sa paksa na patutunayan ko sa Matthew Kapitulo 16, versikulo 18, na tinutukoy dito ay si San Pedro ang rock. Sang ayon ka ba na nabasa ko sa Matthew 16:18? You are Peter, rock, and on this rock I will build my church. Sang ayon ka ba na nabasa ko? Ah, uh, no, no, It could be, it could be either or. Kasi we have to be definite grammarly, okay? Ah, uh, nakalagay din dito sa sinabi niya. But he spake of the temple of his body. He said, "Ruin this temple." But but the Jews is pointing to the the temple. But he spake on his body. So I'm not sure. Next question. No no ang sagot ko because it's not definite. Next question please. Dahil sabi ni mo no. Kahit binasa ko ang San Mateo 1618 na nagsabi, you are Peter rock and on this rock I will build my church. O, sang ayon ka na pinabuluan mo sa lahat na nabasa ko. Okay. hindi hindi. sang ayon ako, sang ayon ako, paki, paki clarify nga yung questions, hindi na, nalito ako doon ah. Paki, oh, paki, yung, paki ulit na lang, paki ulit. Ulitin ang tanong. Sa preliminary question moderator, sabi ko, ang paksa ay paktunayan na si San Pedro ang rock, Mateo is... <coughs> 16. sa preliminary question, sang ayon ka ba nabasa ko, you are Peter Rock, sabi mo, hindi. Kaya follow up question, Sang ayon ka na pinabulaan mo na hindi ko nabasa na si San Pedro Rock. Ah, uh, ko. Ah, uh, yes pinabulaanan mo o pinabubulaanan ko? Yung yung, yung subject matter dito na ang tinutukoy diyan ay not definite as Peter as Rock. However, pagka kumuha ka ng ibang verse, matitibag yan, but he spake of the temple of his body. This is clearly and definite. Next question. Ginamit ko kanina ang Hagay Kapitulo 2, versikulo 15 na hula na ang bato ay nakapatong sa kapwa bato sa templo ng Panginoon. Sang ayon ka dito? No. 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 So, If ibig sabihin... In, uh, wait uh, lang, 20 seconds. Explain? 20 seconds. 20 seconds. No, because uh, you're talking about the foundation is the rock, right? And <coughs> Peter is the foundation. It says in 1 Corinthians, for no other foundation can anyone lay that which is laid, which is Jesus Christ. That's still Jesus Christ if you're pertaining to Peter. Next question. Ang nakasulat sa ginamit ko, Hagay Kapitulo 2, versikulo 15, ang bato na kapatong sa kapwa bato sa templo ng Panginoon. Kung hindi ito si San si San Pedro, Sino ang bato na nakapatong sa bato ng Panginoon? Si Jesus pa rin. It says in 1 Corinthians 3.11, For no other foundation, it's clear ha? Huh? 1 Corinthians 3.11, take note. For no other foundation can anyone lay that which is laid, which is Jesus Christ. Contradicting scripture, scripture, interpret with scriptures and scriptures. That's my so, answer. Next I question. Ibig sabihin, para sa iyo, si Kristo nakapatong kay Kristo. Yes, siya mismo. Ang pinapertain dyan niya sa pinapatungan, yung preaching ni Peter and Apostle Paul to build the rock. Okay, because he's no longer here. Logical thinking, common sense. But napaka-clear dito, the foundation laid by Jesus Christ. And he is the Next rock. Question. Ginamit ko ang Aramaic na language ng ating Panginoong Isos. Ang ayon ka ba sa nakasulat sa Aramaic at na lakda to kipa we alahadi kipa ebnilite? Okay. Sasang ayon ako dyan. That's extra information only. But it's not, going to, it's not going to be that Aramaic word of Jesus is Peter. He said himself, I am the rock. It's not Peter. Okay. Follow-up question. Sa Aramaic language, apina amar na lahat datu Kepa. Yung Kepa na Pedro. Tumutukoy yan kay Peter? Hindi. Okay, tumutukoy yan kay Peter pero tandaan mo, yung Peter, yung Petras ay tumutukol din kay Peter ang parehong bato sa meaning and identification. But it's clear right here that he speak of the temple of his body who is the body he is the rock in 1 Corinthians 10.4. So, Next question. Find... So, ngayon ka okay. sa Matthew, Kapitulo 16, Versikulo 18 sa original Aramaic Bible, ang kepa ay tumutukoy rock kay San Pedro at inaamar na lakda to kepa. Yes, tumutukoy yan sa rock pero hindi yan tumutukoy sa rock as the temple of God, as the Pope. You won't see any Peter is the rock. Okay, as the church, because we're gonna we're gonna have two rocks, Jesus and Peter, and we both know it's not Peter, it's Jesus. So, next question. Sabi mo sa mga ayon ka na ang Matthew kapitulo 16 versikulo 18 ay tumutukoy kay San Pedro rock malinaw yan ngayon narinig sa lahat pero tinututulan mo alin ba ang totoo tinututulan mo na si San Pedro ang rock o yung kanina sinabi mo sang ayon ka ng kepa rock San Pedro Okay, dalawa ang tanong mo, ano? Hindi ako tumututol na si Peter ay bato. Pero ang bato na 'yon ay ang ibig sabihin ng pangalan niya. Pero yung church hindi si Peter. Wala kang makikitang Peter is the church. If you see one like that, it's very strong. Jesus is the rock. So, when I say yes, don't be excited that I accepted the Pope. Next question. Okay, sunod na tanong. Sa mabasa sa Greek. Gago di soy lego hoti Petros kay epitautepetra Petra o ikudumi sumunti Ecclesia sang ayon kanyan. That is another informative but it's not my final authority as Jesus said but he spake of his own body. Time stop, time stop. Objection. Anong objection natin? Affirmative? Categorical question must be answered categorically. Sang ayon ba siya yes. sa original Greek Bible? O hindi. Okay, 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 so, I'll answer it, I'll answer so, it. Sasagot ka na ba? Oh, sige. Ah, sige. So ayaw hindi bro, pasok rin. No, no, what you're trying to say right now is give extra in information para sa madagdagan ng kaalaman. But on the bottom line, but he spake of the temple of his body. Jesus is still the rock, it's not Peter. Next question. Sunod na tanong. Dahil hindi kasang ayon sa nakasulat sa Greek Bible in which the New Testament was written sa Mateo 16:18, kago di so iligohote so i Petros kay ipitaw ti Petra. Kung di kasang ayon yan, ano ang nakasulat sa original Greek? Ang original Greek ay hindi ako marunong. Ang original Greek, Aramaic, uh, Hebrew, these are extra information for us. My final authority is the King James Version, which is galing din sa inyo na mai release. So if you want go question. to Greek, Next then uh, just explain it to me. Okay. Sabi mo, hindi ka marunong sa Greek. Pero hindi mo sa sinang ayunan ang Mateo 16:18, kago di so ilego hot di so Petros. Tanong, sang ayon ka na inaamin mo na hindi mo sinasang ayunan ang hindi mo alam? Oh, I uh, no. No, hindi ganyan akong makipag-debate. I know what you're talking about by just looking at you. You're pushing Peter as the Pope, as the Rock. I, naiintindihan ko yung sinasabi mo by just looking at you. I'm against that because Jesus is the Rock. Next question. Paloang question. Ginamit ko kanina ang Greek. Kago di lego, hoti Petros, kay epitote Petra, o ekonomismo Sabi mo, hindi kasang-ayon niyan. Ang tanong ko, kung hindi kasang-ayon na yon ang nakasulat, ano ang nakasulat sa Greek? Ang nakasulat diyan ay ipinupush mo na si Peter ang rock. That's what I understand because I have common sense. So, kung ipupus mo sa akin, I don't know that. I maybe don't know that, but I know what you're talking about. Next question. Next question. Ibalik. One minute. Ibalik ko ang tanong. San Mateo Kapitulo 16, 18. Sang ayon ka ba na may nabasa ako na Biblia na ang nakasulat And so I tell you, Peter, upon the, you are a and on this rock foundation, I will build my church. Sang ayon ka? Nga nabasa ko yan o hindi? Hindi ako sang ayon na si Peter ang church. Sang ayon ako, ang meaning ni Peter Iraq. rock. Kasi ang sinasabi niyo... Time stop, time stop. Objection mo na, affirmative. Hindi ko sinabi kung si San Pedro ba ay iglesia. Ang tanong ko, sang-ayon ba siya na may nabasa ako na salin na Biblia? Okay. So, um, sasagot ka na bro, Alex, uh, or yeah. counter ang, ka muna. Ang, ba? Sige ang, bro, ang, sang-ayon sang ka pa daw bro. Uh, ang sagot ko both ang both ang sang ang, ang sang ayon ko ang sagot ko dun is both kasi this is pertaining to the rock okay Uh, Peter means rock, but Jesus is the rock, the church. Peter is not the Pope. Or, or he's, he is the Pope, but he is not with Christ. It's a different subject. Next okay. question. up, okay. palagi mong uh, binanggit kahit hindi paksa natin ang Pope, na Peter is not the first Pope. Tanong, ulitin ko. Kung hindi si San Pedro ang unang Papa sa simbahan katoliko, sino? Wala. Time, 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 wala time, namang post. Time, time wala na, time na, time na. na, time na, time na ba? tayo lang ang nag-create. Time man. na, time na, time na, time na. Okay. So running time kasi yan. Ayan. So dyan natatapos ang first part ng ating debate which is yung ating first stand at first cross at uh, bago Yan. Shout out po na sa lahat ng nasa punto por punto At syempre yung makakadinig din nito sa debaters' convention. At for sure maraming nanonood dyan sa punto-pur-punto, no? Uh, kasama natin din yung um, live streaming ata ni Brother Wendell Talibong din. So shout out sa inyong lahat dyan at please share yung ating live streaming ngayon dahil um, mukhang uh, napakaganda ng um, balikan ng pagtatanong at paglalatag ng ating mga debater. At uh, by the way, sa mga bagong pasok dyan, ang pinag-uusapan pala ng dalawang debater ngayon, kung sino nga ba talaga ang bato or rock doon sa Mateo 1618? At um, I think alam nyo na yung bawat stands um, sa Catholic si Peter by Alexander Independent Bible Believer, I si see Jesus. At uh, dadako na tayo sa ating rebuttal stand. Another 15 minutes ito. Brother bro, bro, Wendell. excuse. Uh, bro, bro, excuse. Yes, yes. Um, ano na ako, baptist na ako kay Dino, Dino Diaz. ah uh, hindi ko pala nasabi sa'yo. Okay. Pero hindi, hindi na ako sulput. Uh, sulput na kami as a group. <laughs> hindi Sulput okay. na ako as a group. Brother Wendell, hindi na ako sulput as a group. Mayroon okay, so, meron na akong Baptist group. So, Baptist, Baptist Church. Ayan. So, ito yung update din ng ating mga kababayan. So, bibigyan ko ng 15 minutes sa rebuttal si Brother Wendell Talibong. Oh, your time start now, bro. Okay. Maraming salamat, uh moderator <coughs> at kapatid na Alex no ang tungkulin ko ay patunayan ko na si San Pedro ang tinutukoy na bato sa San Mateo kapitulo 16:18 ang inintay ko yung gibaenia niya na hindi talaga si San Pedro ang tinutukoy kaya nga ginamit natin ang original Aramaic language at yung Greek uh, language at lalo na ang Latin no dahil kahit pa ang King James version na sinabi niya kanina na the final authority is the King James version kaya sola scriptura sila iyon ang problema kahit dahil wala tayong mabasa kahit sa King James Version na King James Version is the final authority. Wala tayong mabasa niyan. Di ba ba? Yan ang mahirap. Isa lang. At Di natin makalimutan. Bago nagtapos, sabi ng ating kapatida si Brad Alex na yung King James Version galing sa inyong mga erehe. Tayo o mga katuliko, mga erehe. At yung King James Version galing sa atin. E, ibig sabihin po ba, yung final authority niya galing sa mga erehe? Oh, isip-isip naman kayo pag may time. Di po ba? Kung ang pinagalingan ay mga erehe, at yung King James Version galing sa Erehe. Paano nagiging final authority ang galing sa Erehe? Sa aklat na, uh, aklat na Born Again, Roman Catholicism by Loren Bettner, page 103, the The Roman Catholic Church produced the Bible and that we receive it from her. Pero hindi ito paksa. Sinundan ko lang yung mga pahayag niya uh, kanina mga kapatid. Napansin ninyo ng very specific ang ating paksa. Ang paksa natin patunayan na ang tinutukoy na bato sa San Mateo Kapetolo 16-18 ay si San Pedro. No. Simon, pinalitan ng uh, Kepa, di naman siya total sa Aramaic. Di, din siya total na yung Pedro ay rock. Pero sabi niya, hindi 'yon ang iglesia. Oh, hindi 'yon iglesia. Hindi naman 'yon ang paksa natin. Sino ang tinutukoy dito? Dahil ginamit niya na gibain ninyo ang templong ito. Dahil sa this temple ay tumutukoy. Iba naman ang konteksto diyan. Ang konteksto diyan ay figurative. Napahayag o figurative, tumutukoy. Pero yung San Mateo 16-18, ginamit natin ang original, naghintay tayo na giba in niya. Ap ina na datu kepa, we had kepa, ebne liti. Ang ginamit niya, unang korento, kapitulo 10, versikulo 1, na rak tumutukoy ng ating Panginoon so Kristo. Tutol ba tayo dyan? Nauna natin yung niyang pinahayag din tayo tutol. Chief corner stone repirado ng ating Panginoon sa so Kristo. Ngunit itong chief corner stone di tayo tutol na batay sa mga iba't ibang version ng protestante din ay si San Pedro pinalitan ang pangalan na kepas ibig sabihin rock na sa kanilang King James Version ginawa lang nila na Uh, stone. Pero wala tayong problema diyan dahil sabi niya, wala namang problema o na si San Pedro ang uh, rock. Pero kahit labas na sa topic, labas na sa topic, iba kasi ang paksa tungkol sa papasi. Yun ang inulit-ulit niya tungkol sa pop. Kaya di pwede na mangoreksyon ka pagkatapos mag-correction, hindi ka mag makapagbigay ng tamang answer. Kung hindi si San Pedro ang unang papa, papaisino, iwala. Eh Maniwala kaya kayo na ang simbahan katoliko walang unang papa? Kaya nga. Dahil kung tingnan natin ang kasaysayan, tingnan natin ang uh, kahit Webster's Dictionary, page 544, Peter, masculine proper name, Simon Peter, fisherman of Galilee, one of the twelve apostles, and the first pope of the Roman Catholic. Oh, so umabot tayo sa Papa dahil siya mismo ang uh, nagdala niyan kanina mga kapatid. So kung pabulaanan niyan na hindi si San Pedro ang unang Papa, eh dapat magturo siya ng unang Papa kung hindi si San Pedro. Gaya sa uh, argumento kung hindi ang ating Panginoon Iso Kristo dahil uh, palagi niyang binanggit kanina ang Catholic Church, kung hindi ang ating Panginoon Iso Kristo ang nagtatag ng simbahang Katoliko, seno, o di po ba napansin ninyo noong una ang sabi niya mga kapatid sa talakayan si si Constantino o de, gumamit pala ng history pero ang history nagiging lang his story. Okay. Ginamit Last ko nine ang, minutes. Ginamit ko ang Hagay Kapitulo 2 versikulo 15 na ang bato ay nakatungtong sa ibabaw ng bato sa templo ng ating Panginoong Yesus. Kaya tinanong, sino ito? Si Kristo. Si Kristo nagtungtong sa kaniyang sariling bato na si Kristo rin. Saan kaya niya kinuha sa kaniyang interpretasyon? Ginamit niya kanina San Mateo Kapitulo 16, versikulo 23 na si San Pedro ay gusto niyang hindi matuloy ang crucifixion ng ating Panginoon Yeso Kristo. At dahil dyan, may sabi ang ating Panginoon Yeso Kristo, Get away behind me, Satan. Oh. So ibig sabihin, si San Pedro o mano ang satanas dyan. Hindi pa rin yan makagiba sa rock na tinatalakay natin na paksasan San Mateo, Kapitulo 16, versikulo 18. Kaya nga, ginamit ko ang San Lucas Kapitulo 22, versikulo 31-32, Simon, Simon, hiniling ni Satanas na subukin kayo tulad sa pagpapaalis ng ipa sa mga trego. Subalit, ipinalangin, ipinalangin kita upang huwag kang manghena sa iyong pananampalataya. At kapag nagbalik loob ka na, patatagin mo ang iyong mga kapatid. Tingnan natin, nakita ang ating Panginoon sa so Kristo lang ang nakakita sa ni Satanas na planong subukin ang kanyang iglesia. Si San Pedro ang sinabihan sa lahat ng mga apostoles. Si San Pedro lang. At maliban na si San Pedro, si San Pedro ang siningle out I ipinalangin, idinalangin kita. At tapos idinalangin, may utos. Anong utos? At kapag nagbalik loob kana, patatagin mo ang iyong mga kapatid. So dito natin makita ang primacy of Peter. Sa Biblia, although hindi eh, yan apak sa mga kapatid, dahil yung binanggit niyang Uh, San uh, Mateo, Kapitulo 16.23, hindi naman yon ang paksa. Hindi rin yon ang gigiba sa ating uh, paksa. San Mateo, Kapitulo 16.18. Kaya ginamit natin ang iba't ibang lingwahe, lingwa languages. No? At pinatunayan, kahit na sa uh, mga iba't ibang salin, pero sabi niya, dapat King James Version lang. Yun lang ang authority. Dalawang uri ang King James Version na pinagbataya natin. Ang King James Version lang. May King James Version sa 1611 with Apocrypha at may King James Version sa 1827 British Foreign Bible Society na wala ng Apocrypha. Alin dyan? Kaya nga kung hahanapan pa natin saan mabasa na ang King James Version Final Authority. Ito walang mabasa, 'di ba, ba? Dahil gusto na letra por letra. Pumunta pa siya kanina sa tradisyon. 'Di ko na lang gustong ah uh, puntahan 'yan dahil hindi 'yan ang ating paksa. Pumunta pa siya kanina sa papa uh, papasi. Hindi 'yan ang paksa natin. Pumunta pa siya kanina sa misa. Hindi 'yan ang paksa natin. Pumunta pa siya sa silibasi. Hindi 'yan paksa natin. Ang paksa natin na dapat gibain mo yung nabasa ko kanina na pabubulaan mo ba ito na nabasa ko. And on this rock, I, you are Peter. Rock. And on this rock. Sabi niya, pabubulaan ko yan na nabasa mo. So ibig sabihin, sa lahat ng mga nagsubaybay ngayon, gusto niyang ipalitaw na hindi ko nabasa itong ginamit ko. Kaya sabi niya ulitin ang tanong. Oh, Dahil dito tayo, ah, kahit na nga sa mga Bible komentary Malinaw at ginamit ko pa kanina Inintay ko na yung rack na tumutukoy sa San Mateo Kapitulo 16-18 Lalo na sa tinatawag na Greek Grammar Beyond B6 by Daniel B. Wallace At ang Collins English Greek Dictionary kung giba niya pero dagdag kaalaman lang umano ang Greek. Dagdag kaalaman, dagdag kaalaman ang Latin, dagdag kaalaman ang uh, uh, Aramaic. Pero ang gusto niya, King James Version lang ang mabasa. Yun ang problema. Kaya ang King James Version na sinabi niya, galing sa katolikong mga erehe. Eh kung ang katoliko erehe, Pagkatapos, diyan nang galing ang King James Version. E, eh, ibig sabihin, resulta ang pinagbatayan niya na uh, final authority galing sa mga erehe. Pero hinintay natin mga kapatid, yung ginamit niya na talata, di tayo tutol na ang ating Panginoong Iso Kristo ay cornerstone. Ang tinututula natin, yung pahayag at baksa natin na hindi tumutukoy Nisan Pedro ang Mateo kapitulo 16 18. Nagiba natin ang mo, ang naturang argumento dahil ginamit natin ang original Aramaic mismo language ng Last ating Panginoon. Ap ena amanalak dato kepa. Kipa si San Pedro yan. Ap ena amanalak dato kepa. We alahadi kepa ebne lete. O, oh. And on this rock, Kipa, itatatag ko ang aking iglesia. Kaya may nabasa tayo na salin, ito, And so, I say to you, you are rock. And on this rock, I will build my church. I Iba o mano, hindi ito tumutukoy sa ating Panginoon so Kristo dahil yung sinabi nga, Gibain mo itong templo. Yung pahayag na yan ay figurative na tumutukoy na templo na tumutukoy sa sarili ng ating Panginoon so Kristo. Ngunit, ang San Mateo Kapitulo 16, isang deklarasyon ng ating Panginoon so Kristo dahil si San Pedro lang ang nakasagot. Blessed are you, Simon, son of Jonas. Oh, ibig sabihin dito lang sa talatang ito ni giba na ang sola scriptura. Bakit? Dito natin malaman na meron palang direktang divine intervention at revelation ang Diyos sa kay Pedro na unang pinuno ng iglesia. So dito, hindi tayo tatakbo. Dito lang sa Mateo Kapitulo 16, 18. Sino ba ang bato dito? Rock? Malinaw. Gamit ang Aramaic, gamit ang Greek, gamit ang Latin mga kapatid, at iba't ibang sali ng Biblia, napatunayan ko na ito'y tumutukoy kay San Pedro, hindi paksa natin ang papase, hindi paksa natin ang final authority, hindi paksa natin ang silibase. Ito lang. Wala nang time? Last 40 seconds pa. Ah, okay. Tuloy natin. So, kaya, dito lang iikot mga kapatid ang ating paksa. Kung sino? Walang iba, kundi si San Pedro. Kaya nga, ito ang dahilan na ang Simon ay pinalitan ng Pedro dahil ang Pedro rock, Kepa at ang on this rock I will build my church. Sa ko, ang maliit na bato, Evna. Sa uh, Grego ang maliit na bato, Lethos. Oh, kaya uh, ang iba kasi time na time, time, time. okay. Okay, so dyan nagtatapos ang rebuttal ng ating affirmative for speaker, Brother Wendell Talibong ng Catholic. At syempre, dapat tayo sa sampung minuto dito na pagtatanong. Second cross ito ni Brother Alexander Santos ng Baptists Your time start now, bro. Pan-mute, bro. ah uh, okay. ah uh, sinabi sa 1 Corinthians 3.1, for no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. So, sino ang may foundation sa church? Si Peter ba o si Jesus Christ? Okay, maraming salamat. Kung yon ang binasa mo, kapatid, tumutoko yan kay sa ating Panginoon Iso Kristo na cornerstone. Pero kung San Mateo Kapitol 16, 18, malinaw na si San Pedro Kepa pinangalanan galing sa Simon Kepa Rock. And on Next this question. tumutukoy kay Pedro. Okay, let us assume na, na siya yung, yung, yung rock, okay? Siya yung rock. Uh, ang ibig mong masabihin na siya yung rock, siya yung pinagbilinan lahat ng mangyayari sa ibabaw ng mundo, yes or no? Maraming salamat sa naturang tanong. Kaya nga, Binasa ko kanina ang uh, Lucas Kapitulo 22 uh, Brad versikulo... yes or no? Yes or no? Yes, malinaw. Okay, malinaw. Malinaw. Uh, tuloy ang sagot. Tuloy Binasa kayo. ko kanina ang Lucas Kabanata uh, 22 bersikulo 31. Siya ang unang inutosan na uh, sabi ng ating Panginoong Kristo at uh, na patatagin mo ang iyong mga kapatid. Feed my sheep. Okay. Next question. So, so yung sa rock na to, lahat ng rock na kinukonsider niyong Pope, lahat ng sasabihin niya, iyon ang susundin niyo. Yes or no? Pag ex katedra at magisterium, yes, susunod dahil kunting na natin ang just this magiging isa na lamang sila. At makinig! Makinig! sa isang tinig at ang tinig na yan ay yung uh, leader ng simbahan. Next question. Okay, so yung rock na to, uh, lahat ba ng sinasabi niya, biblical, naturo sa inyo, yes or no? Ang batayan ng simbahan katoliko, hindi lahat biblical dahil ang batayan namin, magisterium, Bible, and tradisyon. Kaya hindi kami i sa tulad sa inyo na biblical. Nabasa natin Mateo 16:17, yung pahayag ni San Pedro galing mismo direkta sa Diyos, hindi sinabi galing sa Bible. Next question. Okay, so ang sinasabi mo, dahil sa meron kayong iba-iba pang authority outside the Bible, dahil sa pinagbilinan si Peter, kung ano yung sabihan ni Peter, iyon ang masusunod sa RCC, yes or no? Sa mga pinuno ng simbahan, iyon ang masusunod kung ofisyal magisterium ang kaniyang pahayag. Okay. Next. Next okay. So ang ibig mong sabihin, yung Bible na salita ng Diyos eh, magiging reference nyo kasi meron pa siyang ibang nakitang ituturo na ikabubuti ng RCC, yes or no? Episo Kapitulo 3 Versicology sa pamamagitan ng Iglesia, mahayag ang lahat sa Iglesia. Unang Timoteo 3.15, ang iglesia haligi at suhay ng pananampalataya, hindi ang Biblia dahil yung inulit-ulit mo na King James Version is the final authority, kahit sa King James Version, diyan yan mabasa. Next question. Okay, so dahil binasa mo yung Epeso, ibig sabihin, sinusunod nyo yung turo din ni Apostle Paul, yes or no? Yes, natural dahil nasa Biblia yan at ang batayan namin mga Katoliko ay maliban sa Biblia, apostolic tradisyon at magisteryong, pero hindi ito paksa, ang paksa natin, sino ang bato at yung referado ni San Pedro Mateo XVI. Here, here we go. Here is Next the topic. Question. After the resurrection, sabi ni Apostle Paul, Jesus is the rock. Do you agree with that? Yes or no? Yes. I agree sa pahayag ni San, Pedro, uh, San Pablo. Pero hindi rin natin matutulan na ang ating Panginoong Iso Kristo na cornerstone, siya ang gumawa kay Pedro, galing sa pangalang Simon, Rock Kepas. Okay, kung sinusunod nyo itong sinabi ni Apostle, uh, Apostle Paul, bakit hindi niyo sinusunod yung ibang doctrines niya? Ito ang sagot. Yung sinabi mong bakit hindi sinusunod ang ibang doctrines niya, abay, ibang paksa naman yan, at uh, akusasyon lang yan, yan ay maling akala lang na hindi sunod. dahil sabi mo ang Biblia galing sa amin. Kung galing sa amin, sumusunod ka mo kayo sa Biblia na galing sa amin. Okay. Uh, sinabi ko nagaling sinabi ko nagaling sa inyo para i-release. Hindi ibig sabihin nun ay sinulat nyo. Kayo ba ang nagsulat ng Bible? Yes or no? ang original ang simbahan katoliko dahil sa aklat na ang pamagat Roman Catholicism by Lauren Bettner, pahina 103, the Roman Catholic Church produced the Bible and that we receive it from her. Okay, so kayo ba ang nagsulat ng five books ni Moses na tinatawag din niya ng rock si Jesus Christ? Yes or no? Natural si Moses ang kasulat, ngunit ang nag-compile nito na magiging isang aklat Old and New Testament at tatawaging Bible ay sa pamamagitan ng deklarasyon ng simbahan. San Mateo, Kapitulo 18, Versikulo 18. Pero hindi ito ang paksa natin. Sino ang bato sa Mateo 16, 18? So, note Kaya kung sinabi yon si Moses, ang tinuturong niyang rock ay si... Jesus Christ, po nandun pa rin tayo sa paksa. Yung pagre-release, nandun pa rin tayo sa paksa. Kasi napaka-importante right, nito. Tanong-tanong. Tanong. Objection. Tanong-tanong. Objection, mm. uh, okay. Uh, again, sino yung kinausap ni Jesus na satanas sa Matthew 23? Yung ba ang spiritual na pumasok kay Peter? O nakabukod yung statement na sinabi niya, get behind me, Satan? Si satanas ang pinaalis hindi si San Pedro, ang konteksto hindi sinabi, umalis ka A uh, Pedro dahil uh, napapasukan ka ni Satanas. Okay, uh, dahil yan ang interpretation ng explanation mo. So si si Satanas ba nakahiwalay kay Pedro that time o nakaanib sa kanya? Yes or no? Yes. Humihiwalay si Satanas kay Pedro. Kaya nga San Matthew Lucas kapitulo 22 31 Ah, sinabi ng ating Panginoon Yeso Kristo, Simon, Simon, hiniling ni Satanas na subukin kayo. Hindi sinabi, Simon, Simon, si Satanas ka na nasusubok sa inyo. Okay, so yung, yung ulitin ko yung tanong ko, pwede bang pasukan ng demonyo o espirito ang katawan ko o katawan mo? Yes or no? Pwede, pwede dahil tulad ni ah uh, Judas na pasukan. Ngunit iba ang konteksto sa talatang ginagamit mo sa uh, san Mateo kapitulo 16 bersikulo 23 ang ipinaalis si Satanas hindi si San Pedro dahil hindi sinabi si San Pedro na pasukan ng demonyo Next question Pag umalis ba yung demonyo may posibilidad pa bang bumalik sa akin yes or no Hindi yan ang ating paksa may no. pero may posibilidad pa rin may posibilidad pa rin na bumalik Ngunit iba sa kay Pedro. Dahil si San Pedro na sinabi ng ating Panginoon Iso Kristo San Mateo 22, 31, 32, Simon, Simon, hiniling ni Sadasong Bukin kayo. Ipinagdasal siya. At matapos ipinagdasal, inutusan siya. Next question. So ikaw ba ipinagdasal ka rin? Pinagdasal ka rin ba ng Pope mo? Yes or no? Bawat isa sa amin ay sa, sa Abawat araw ay nagdasal buong iglesia. Kaya pinagdasal lahat. Kaya nga uh, uh, mula sa umaga, hapon, at gabi, may misa kami. At ipinagdasal ang buong kaanib. So so, so, so dahil ipinagdasal kayo, hindi na kayo pwedeng pasukan ng demonyo. Yes or no? Okay. Sunod na tanong. Uh, sagot. Hindi na mapasukan. Hindi na mapasukan if You are in the state of grace maliban lamang kung ika'y pipili sa kapangyarihan ng demonyo. Okay, so, bibig sabihin, pwede pa rin pasukan kahit ipinagdasal kayo ng Pope. Yes or no? Pwede pasukan kahit ipinagdasal. Mali, dahil ang pagdasal, lalo na pagpaalis ng demonyo, uh, di yan makapasok sa atin. Kaya ang sabi ng ating Panginoon Kristo so San Mateo, Kapitulo 26:41 41 Watch and pray Para Exclusion. hindi manaig ang so, demonyo So, ibig sabihin Hindi na mananaig sa inyo Dahil sinasabi mo Hindi na Yes or no? Yes or no? Sa iglesia Sa buong uh, ye simbahan ye yes, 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 or yes or no? Yes hindi or no? na mananaig sa buong simbahan Ang demonyo Kaya nga, San Mateo 16, 18 Kahit pa ang pintuan and time, time time time. Okay, so dyan natatapos ang second cross ng ating negative o second speaker. At um, syempre, dako tayo sa kanyang 15 minutes na rebuttal, Brother Alexander Santos ng Baptist. Your time start now, brother. Okay, so kung papansin niyo kaya ako tinatanong to kasi ang rock nila ay si Peter at ang mga tinuturo nila ay galing kay Peter. Ito na nga yung sinasabi ko sa inyo na tatlong klase sa sa ng grupo ng tao dito sa mga nagtuturo sa atin. Ito ha, sa 1 Corinthians 1:22-24. Ito yung para sa Hudyo. For the Jews requires a sign and the Greek seek wisdom. Ang ibig sabihin nito, yung mga Jews hindi naniniwala kay Jesus Christ dahil gusto nila yung mga himala. And the Greeks seek after wisdom. Ito yung mga Griego na na, na masyadong matatalino sa Bible at marami silang mga librong ginagamit. Kaya ako sinasabi to, Bible is the final authority. Hindi ko mo sinabi kung sila ang naglabas ng Bible eh sila ang nagsulat sila ang ginamit ng Diyos para mapunta sa atin at maunawaan natin kung ano yung nakasulat dito. Sila yung mga matatalino na marami silang salin-salin at maraming interpretation about the rock. Kaya nga merong confusion dito, di ba? Pero ano tayo? Ano yung tatlong klase? Uh, but, but we preach Christ crucified. Si Kristo ang pinipreach natin. Unto the Jews, a stumbling block. Unto the Greeks, foolishness. So sinasabi dito sa mga Griego o sa mga matatalinong tao na nagsisik ng wisdom sa mga katalinuhan, ang turing ng Diyos ay foolishness. Why? Simple. Destroy this temple and I will build it in three days. Ano ang sabi ng Hudyo? Ang tagal naming i-build yan. Tapos, ang tagal naming i yan, tapos ngayon gigibain mo at itatayo mo ng tatlong araw? Eh sabi ni Jesus, but, He spake of his body. Watch the wordings. Destroy this temple. You didn't see me. Did I say destroy that temple? Or did I say destroy this temple? You didn't see me. But then when he said, he spake of his own body. It's clear right here in John 2, 18, 21. Pero yung church nila, excuse me. Pero yung church nila is founded from Matthew 16:18. Upon this rock I will build my church. So did think about it. Upon this rock, sinabi ba niya Peter? Maybe nanggit siyang Peter, ano? Upon this rock, I will build my church to you, Peter. Hindi rin din nagdagan. So I'm not affirmed about it, but it could be either or. It's not. It's not definite. Yan ang pinapaliwanag ko. Tapos Sinasabi nila cornerstone daw or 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 foundation. So hindi kasi sa 1 Corinthians 3:11, kagaya ng sinasabi ko, scriptures interpret, scriptures. You can go to Aramaic, you can go to Greek. You can do anything you want. That is extra understanding and extra interpretation. Uh, uh, accept ko 'yon na marami kayong authority. Lumalabas dito yung Bible sa inyo kagaya ng sinabi mo. It's just a reference, di ba? So, lahat ng reference nyo, kinuha nyo, and here comes your rock, which is the Pope, whatever he says, you followed. Okay? Kaya sinasabi ko dito yung Eucharist, yung mga ginagawa ninyo, kasi iba yung turo ng Peter namin. Iba yung turo ng Peter namin. Iba yung turo ng rock namin. Kasi ang rock namin, uh, sinabi dito, uh, I, and pa I and my father are one. Pero sa inyo, meron kayong father. Yung rock ninyo, yung rock namin, I and the father are one. Yung sa inyo, yung rock ninyo, siya din yung, yung father. Napapansin nyo ba? Tapos, nakalagay din dito, walang pwedeng taong magpatawad ng kasalanan kung hindi ang father lang o yung, yung nasa taas. Pero sa inyo, dahil siya yung rock nyo, siya yung father, siya na rin yung nagpapatawad, yung tao. Dahil ang katwiran nyo, ibinigay sa kanya ang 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 pagtuturo, di ba? Ngayon, tumawag ka, uh, umano ka, ito pa yung isa, kaya binabanggit ko yung sa pagpapakasal. Dito may asawa yung Peter namin, yung rock namin dito na sinasabi niyo, but I don't consider him as a rock as a church. I don't. Kayo, yung rock ninyo, walang asawa. Ayaw mag binagbabawalan lahat. Kaya importante itong doctrines na to. Tapos yung Peter namin sa Bible, mahirap siya. Pero yung rock ninyo mayaman. Kaya nga 'di ba, uh, pinakamayaman sa ano yung yung sa lupa. Dito yung maghahari, mayayaman sila. So, 'yun yung pagkakaiba. Kanina binasa ko yung 1 Corinthians 10:4, umagrika naman din. Okay? Umagrika naman din na eh, na si si Jesus yung rock. Ang ipinagpipilitan mo lang na si Jesus ang pinagbilinan. Na kailangan sa kanya sumunod according to your interpretation, according to your extra books, okay? Yung, yung tinatawag na 1611 na King James Version ay yun yung authorized version. Pero yun yung pinaka malapit na interpretation ng sinasabi mong Aramaic, Hebrew, or kung ano paman. Kasi hindi ko alam yan talaga. Bobo ako dyan, ha? hindi ako nagsisik ng wisdom about that. Kasi one Bible for me is enough. In fact, this Bible has been translated thousands and thousands more. So yung iba, nawawala pa yung chapter, di ba? Yung iba, yung Ten Commandments, nawawala. Sino yung nag-alis nun? Di ba? Nasa inyo din yung tinanggal yung about idols, which is a different topic. Let's get back to the topic again. scripture interpret scriptures si peter mismo ang nagsabi na hindi siya ang rock ang subject ng sinasabi niya dito is jesus inulit ko lang to john 2 18 21 then answered the jews and said unto him what sign showest thou unto us seeing that thou dost these things questioning jesus answered and said Oh, I'm sorry. I, I'm reading the wrong one. I'm sorry. Last eight minutes. Yung sinabi ni Peter, First Peter 2, 5, 8. Ye also as lively stones are built up spiritual house. This is talking about spiritual house. Apostle Paul is talking about spiritual rock. So this is a spiritual church. It's not physical church, if you may understand. To offer up spiritual sacrifice accepted to God by Jesus Christ. Peter is talking about Jesus Christ. What what more di did he say for for Jesus Christ? Wherefore also it is contained in the scripture, in the scripture, it, it is not contained in translation. Naginawaninyo. Behold, I lay in Zion a cheap corner stone. Stone, rock, stone, one time, elect, precious, and that he that he that believeth on him to jesus shall not be confounded peter again said unto you therefore which believe is is precious but unto which uh, unto them which be disobedient ito yung mga Jews dati the stone which the builders disallowed the same is made the head of the corner the stone is the head of the corner siya rin ang cornerstone and the stone of stumbling block, stone again. And the rock of offense, that's the stone again, right? Even them which stumble at, at the word being disobedient or were unto also they were appointed. So Peter himself saying, He is not the rock. It's Jesus Christ. He identified the stone four times right here. And he mentioned on the fourth one the rock. Pag hindi ka pa, ano, scripture with scriptures, tutuloy ulit natin, and did all drink the same spiritual drink, sabi ni Apostle Paul, and Jesus is the rock. Definite, again, definite. Pero pagdating sa interpretation nyo, Aramik, as uh, babasahan mo ako ng mga Aramik. Informative, that's good. I like that. But it's not saying Peter is the rock. Assuming it was an assumption that Peter is the rock. That was an assumption. Because when you go to, to Matthew uh, 16, 18, and thou art Peter, upon this rock I will build my church. Could that be really Peter? You are the rock, I will build my church. Or could that be thou art Peter, upon this rock I will build my church? That's possible. And mako confirm natin yan sa, destroy this temple and I will build it in three days. He spake of his own body. Ano yung three days after the resurrection? Ano yun? Is spiritual rock. Ano yun? Is spiritual church. Pero sa inyo, physical. Meron ka man nakita sa, sa King James na, na Pope? First Pope? Meron bang tawag na ganon? So, dito, dito lumalaro ang ating pinagtatalunan. At saka yung sinasabi mong hindi ko na-debunk, isang verse lang ang foundation mo ng ng Peter is the rock. Okay? Isa lang, isang verse lang yon. Pero wala ka namang makikita na I am Peter, I am the rock. Or kahit na indirect, Peter is the church. Peter is the rock. Pwedeng makita, upon this rock, I will build my church. But it's not gonna stand like that if there is another verse contradicting. Verse din ang binabasa ko hindi ako lumalabas sa Bible. Pag lumabas ako sa Bible, I can create something. Peter right here is not the rock. Okay? I can do that. Nakalagay sa kanina, sinabi mo, is Petrus uh, Petras is feminine. Sa pag-aaral ko, Petras is Jesus. So, nagkakaroon ng conflict, di ba? Pwede tayong mag-argue doon. Pero I read it from Wikipedia that Petros is Peter, Petras is Jesus, the rock. So, yung sinasabi mong hindi ko natibag at saka yung lumalabas ako sa topic, meron ka rin nilabas ang topic, pero it's not a big deal. As long as pertaining to the doctrines at babalik tayo sa rock, iyon ang importante. Ang sinasabi ko, ang final authority nyo is the Pope. Kaya ang all RCCs na sinusunod kung ano yung sinabi ng, ng Pope na hindi nila titingnan kung ano yung nakalagay sa Bible. Tapos, uh, you pretend and assume, forget the pretend. You assume before, but you change your mind that it's that is definite na hindi na kayo pinapasukan ng demonyo. So, inuulit ko ha, sinabi mo sa akin, dahil under kayo ng Pope, hindi na kayo pinapasukan ng demonyo kasi lagi kayo nagdadasal linggo-linggo. Iyan uh, yan ba a true statement? Makikita mo ba yan sa Bible? Last three minutes. Si Si Apostle Paul hindi sinasabi yan. Ang sabi ni Apostle Paul na tinuruan ni Jesus Christ, I sin every time I do good, evil is present. I uh, my members, I and my members, kasi meron siyang Holy Ghost body and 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 the soul, okay? Meron siya nun. Sabi niya, If I sin, it's not I that do it, but the sin leave it in me. Nung sinabi niya to, Kristiano na siya na lumalaban. Okay? Kristiano na siya na nakikipaglaban. Ipinapaliwanag niya na magkalaban ang fleshy deeds at spiritual deeds. Pero according sa iyo, hindi na. According sa inyo, hindi na kayo tinatablan ng demonyo. According sa inyo, if I get any further, hindi na kayo nag-iisip ng masama. Inaalis na yan ni Jesus Christ. Wala na kayong lust, yung mga binatilyo na mga teenager o na 20s, yung kanilang mga lust, hindi na sa ibang tao, kundi sa single person. Okay? Yung, yung, yung mga ganong bagay, sa tingin ko, sinasabi mo, wala nang ganon. So, meaning, holy na kayo at perfect na kayo in the eyes of Peter, in the eyes of your rock. Pero opposite yan sa rock, sa real rock. Opposite yan sa amin. Kasi kami, meron pa kaming condemnation ng fleshy deeds at i-judge kami sa judgment seat of Christ ng tunay na rock namin. Meron kaming tinatawag na na if you do good or bad, you will have a reward. If you don't do good, you will suffer for loss. But you yourself or he himself shall be saved. Okay? Yun yung rock namin. Yung sa rock ninyo, wala na kayong ginagawang kasalanan kasi hindi na kayo pwedeng kontanan ni Moon hindi na kayo pwedeng puntahan ng demonyo. Yung isang turo ni Apostle Paul na, na, na merong last flesh sa stepmother niya, nakipag-sex siya, sexual intercourse, ano ang message ni Apostle Paul? Mapunta yan sa demonyo, yung katawan, so yung spirit shall be saved. Saved pa rin. Tapos yung isa naman sa 1 Corinthians 6.9, lahat ng mga demonyo mapupunta sa impyerno. But you have been washed you have been justified. mo na niya yung pinapasukan pa rin ng demonyo na magbago na kayo. Pero according sa Pope nyo, yung rock ninyo, okay na kayo. Hindi na kayo magkakasala. So, iyon yung difference ng doctrines natin sa rock ninyo versus sa rock namin sa Bible. So, ang ganda lang. Okay, so, okay, dyan okay na ang rebuttal ni Brother Alexander ng Baptist. At uh, syempre, dako tayo sa ating 10 minutes na pagtatanong. Second cross ito ng ating affirmative, Brother Wendell Talibong ng Catholic. At again, ang pinag-uusapan pala nila ngayon ay patungkol sa rock doon sa Mateo 16.18. At uh, doon sa mga bagong pasok, shout out sa inyo dyan. 10 minutes, Brother Wendell Talibong, your time start now. Tanong. Okay, unang tanong. Sabi mo kanina na di ka lalabas sa Biblia ka lang talaga, lalo na sa King James Version. Tama ba yung sinabi mo? Tama ang sinabi ko. But with that exemption, pinaliwanan ko yung Petros and Petras, that is informative. Hindi ko sinasabi yan as doctrines. Is information that I got that you are against. Next question. Follow-up question. Dahil sinabi mo hindi ka lumabas Biblia lang, King James Version, tama ba ang sinabi mo kanina na ka ng Wikipedia as source? Yes. Ang sinabi ko sa iyo, informative na, na sinasabi ko sa iyo na yung meaning ng Petros Iraq pero against ka doon. Pero that's not a doctrinal to me. Sinasabi ko lang sa iyo, additional information. Next question. So, sangayon ka ngayon na lumabas ka pala sa Biblia, gumamit ka ng Wikipedia. Sangayon ako na lumabas ako, pero pertaining sa informative na yung naka, napupunto mo ngayon is about, to me, it's nonsense. So, go ahead and next question. Sabi mo kanina, hindi ka lumabas, sa Biblia ka lang, King James Version. Ngayon, sinabi mo, sangayon kang lumabas ka, gumamit ka ng uh, Wikipedia. Alin ang totoo? Totoo na lumabas ako para magkaroon ng information. Nagbigay ako sa inyo ng one information where you gave 100% information or 90% information outside and 10% from the Bible. We have the opposite. Okay, sunod na tanong. Sangayon ka ba sa nakasulat sa Wikipedia na ang unang papa sa Katoliko si San Pedro? No, hindi ako sangayon. Information lang yan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, nung lumabas ako, ni hindi ka sumasangayon. Paano akong sasangayon dyan? Hindi naman yan sa Bible. Next question. Okay, batay sa kasaysayan. Sino ang unang papa sa simbahan katoliko kung hindi si San Pedro? Si San Pedro unang-una ay hindi papa. Yung mga ginagawa ninyong papa ay, ay creation yan ng tradition of men. Next question. Ang tanong ko kung hindi si San Pedro ang unang papa dahil sa Wikipedia na pinagbatayan mo si San Pedro unang papa. Kung hindi si San Pedro talaga ang unang papa, sino ang ituro mong unang papa? Wala akong alam na unang papa dahil ilang binabatayan ko sa salvation ay ang Bible. Kayo ang nag-create ng papa at kayo ang nakakaalam niyan dahil I have no respect to the Pope. Next question. Tunod na tanong. At alam mo na nakasulat sa Wikipedia na pinagbatayan mo na ang unang papa ay si San Pedro? No, hindi ko sinasabi 'yan dahil si Pedro ay never objection been a pope. No, I said no. Time stop, time stop, time stop. Okay, ano muna yung objection natin? Um affirmative. Ang uh, tanong ko, alam mo ba na batay sa pinagbatayan niya na Wikipedia nakasulat na si San Pedro Unang papa? Okay, bro Alex, um sasagot ka na doon sa alam mo ba bro or magka-counter object ka muna. Ah uh, sasagutin ko na lang. Ang Sige. sagot ko, ang sagot ko is no dahil my Peter never been a pope. However, sa translation ninyo, ginawa niyo si Peter as pope. Next question. Sunod na tanong. Ginamit mo ang Wikipedia. Alam mo ba na sa Wikipedia ang nagtatag sa Simbahang Katoliko ay si Kristo? No. Ang nagtatag ng Kristo or Christian is the si Apostle Paul after the resurrection. However, because of your authority... Time stop, time because, stop, time stop. Objection ba yan? Yes. Okay. Anong an objection ba? Anong kung sino ang nagtatag sa uh, Christianity. Ang tanong ko, batay sa Wikipedia na, na unang pinagbatayan niya, sang ayon ba siya, nakasulat sa Wikipedia si Kristo ang nagtatag sa Katoliko? Okay. So, okay. I will answer. I will answer. No, hindi ako sang ayon. Ang nagtatag ng Kristiyano ay si Apostle Paul called by Jesus Christ. Yung itinatag ninyo ay interpretation ninyo kasi marami kayong authority. You probably you have, more than five authorities interpreted coming from the Bible. Next question. Dahil hindi ka sang ayon sa nakasulat sa Wikipedia na nauna mong pinagbataya na si Kristo ang katatag sa simbahang Katoliko, Sino ang nagtatag ng simbahang katoliko batay sa Wikipedia na naunang binagbatayan mo kung hindi si Kristo? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung sino yung nagtatag kasi iyan is outside the Bible. Iyan yung mga tinatawag na Romans na nagtatag ng sariling interpretation ng Bible galing sa Apocrypha from the Bible which is not biblical to me kasi marami kayong salin-salin. Next question. So, ibig ba sabihin na nangoreksyon ka ngayon Mariin mong uh, uh, kinukoreksyonan ang kinokoreksyonan ang Simbahang Katoliko na hindi si Kristo ngunit hindi ka makapagbigay kung sino talaga ang tunay na nagtatag nito. Okay, ang unang ang totoong pangalan ng church niyo ay hindi Church of Christ, it's Mother Church, Universal Church. So it's not Jesus as the founder. That's hidden right objection there. The dito. real the real time stop time stop time stop objection mana Categorical okay. question 'yun. Okay, pakiulit nga yung categorical bro. Oo. Oh. Uh, ulitin ko ang categorical question. Sang ayon ka ngayon na nangoreksyon ka na hindi si Kristo ang gatatag sa simbahan katoliko, ngunit hindi mo alam kung sino talaga ang tunay na nagtatag nito. Yes, sang ayon yes, sang ayon ako na hindi si Jesus Christ. Hindi ko alam kasi ang alam kong itinatag ni Jesus Christ ay nasa Bible. And besides yung sa inyo it's not Church of Christ it's a mother church universal church it's not founded by Jesus Christ. Next question. Dang ayon kaba na ang tunay na iglesyang tatag ni Kristo si Kristo lamang ang ating ituro na nagtatag nito at wala nang sino pang ordinaryong tao na maturo na nagtatag? Biblically si Jesus Christ lang kaya nga ang mga turo niya kailangan kunin mo sa Bible. Nagtayo man kayo ng Jesus Christ, to me, is fallacy, it's heresy, dahil ang doctrines nyo ay created by the Pope. Next question. At sang ayon ka na uh, inaamin mo ngayon na wala kang maiturong ordinaryong tao na nagtatag sa simbahan katoliko? Wala. Kasi paano magtatayo ang tao? Ikaw rin mismo ang nagsabi na si Jesus Christ lang ang pwedeng magtayo. That according to you, pwede palang itayo ng ordinaryong tao. Next question. So, sang ayon ka na ang simbahang katoliko hindi tatag ng ordinaryong tao? Tatag ng ordinaryong tao, kaya hindi ko sinusunod eh. Ang sinusunod ko, yung tatag ni Apostle Paul, spiritually. Ang tatag ninyo is physical, but now is spiritual church. Next question. Dahil sinabi mo na ang katoliko ay tatag ng ordinaryong tao, ngayon, sino itong ordinaryong tao na nagtatag sa simbahang katoliko? Hindi ko kilala ang taong nagtatag ng yan. Ang alam ko lang dahil physical church yan, of course, taong nagtatag. But I know for sure it's not biblical because right now is spiritual salvation. Christ is wrapped spiritually. Next question. Ibig ba sabihin, sa tagal ng tinututulan mo na si Kristo ang hindi nagtatag sa simbahan katoliko, hindi mo alam kung sino ang ordinaryong tao na nagtatag nito? Hindi ko alam kung sino. Marami, marami ang nagpagsunod-sunod niyan, maraming popes, involved yan si Constantine, but I'm not interested. Ang pinag-aaralan ko yung Bible kasi I have one final authority. Kayo thousands of salons ang authority ninyong sinusunod kaya nagkaka ano-ano ang aral ng buong mundo. Next okay. question. Dahil final authority sundan kita sa Bible. Saan mabasa at sino ang nagtawag na yung authority mo ay tatawagin King James Version. Okay, it's a King James Version. I know it's the one that is, uh, I forgot the word, it's the, it's the authentic na pwede nating sundin, nakalagay doon. However, pinagsalin-salin niyo ulit yan for another 2,000 maybe na salin. So doon lang ako nakastick para yung original na linabas niyo. Time stop, time stop, time stop. Okay. Affirmative ano. Ah anong... uh, ito uh, objection mo dito, categorical talaga. Dahil sabi niya, dapat Bible alone lang final authority yung Biblia. Kaya King James okay. version ang final authority. Ang tanong ko, kung King James version ang final authority, wala nang iba pang authority. Sino ang nagpangalan na King James version ang bi Bible na final authority niya? Okay. So I okay, think sagutin, um, sagutin ko. Na, uh, wait lang bro, Inanalyze ko lang muna yung Objection ni Brother Wendell. I think yung tinatanong niya kung sino or um, pangalan ata yan ng uh, tao or person. Uh, bro Alex, um, sasagot ka na bro or magka-counter mo na bro? Uh, sa sagot na ako. Sige nung panahon na nung, nung panahon na 'yon, ipinagbawal ng Roman sa mga Bible. So that time, uh, may ginamit ang Panginoon and I assume it's King James. Kaya na pangalanan na ng King James siya kasi ang nag-authorize na pwedeng i-release 'to kasi ito yung right doctrines. However, pinagsalin-salin pa rin na ng Romans kaya nagkagulugulo na naman ang doctrines. Next, Next question. question. So, pinaniwalaan mo yung authority ni King James uh, the eight, na tawagin itong King James Version. Yes, yung King James Version na yun is not because King James wrote the book. It's because he said there is nothing wrong with this book according to mga kagaya nyo nag-aaral. So it's okay to release. However, after releasing, andami dami nyo na namang ginawang libro against the book. Different so, interpretation. So, so maliban pala sa Bible alone, pinaniwalaan mo ang authority ni King James. Pinaniniwalaan ko, nirerespeto ko yung authority niya na i-release. Pero si King James hindi siya ang nagsulat. Binigyan lang niya ng go signal na pwede na naming basahin. Nung mabasa namin, ang dami niyo pang ginawa. Ang dami niyo pang ginawang interpretation. Ang nakastik lang ako sa ni-release ni King James. 'Yun lang ang pinagbabatian ko. Okay, dahil Bible alone, King James si, si King James, hindi King James Otso ang nag-release. Sino minute ang minute. naghati sa chapter and verses sa King James Version? Iyan ang hindi ko alam. Hindi ko alam yan. Dahil ang alam ko, buo na yung Bible and I'm not interested who did it. Ang alam ko lang, yun yung pinagsalin-salin pa ninyo after releasing. So, hindi ako ano sa history. Kasi, ayun, Greek seek wisdom. I don't seek wisdom, I just seek for Next salvation. Question. So, no, na tanong. Sabi mo, sinabi ni Pedro, hindi siya ang bato. Anong talata sa King James version nagsabi si San Pedro, hindi ako ang bato? It's common sense logical and understanding because Apostle objection, Paul director. said Time stop time stop. Okay, anong objection nating affirmative? Hindi ko tinanong ang uh, common sense. Ang tanong ko talata. Sabi niya, sinabi ni San Pedro hindi siya ang bato. Anong anong talata sa King James version sinabi hmm. ni Pedro hindi siya ang bato? Okay, so um, ina-analyze ko yung objection mo, bro, na, at I think naghahanap ka ng chapter and verse sa Bible. Mm -hmm. uh, brother Alex, um, ready ka nang sumagot, bro, mag-counter ka mo na. Counter objection, okay? Sige, yung, counter objection. Yung, yung, yung hinihiling niya, yung exact word. Wala ako ibibigay na ganun, but magbibigay ako kung ano yung pahayag okay. ni Peter sa stone, okay? Okay, 20 seconds, bro. Ituloy okay. e, mo yung sagot mo, bro. Walang talata. Pero si Peter mismo sinabi niya, Jesus is rock. One time, Jesus is the stone. Jesus is the stone. Jesus is the stone. So four times, inadmit ni Peter na hindi siya ang rock. Dahil pwede niya sabihin, kami dalawa yung rock. Kami dito yung rock. Kami yung rock. No, hindi niya sinabi yon So it means, time Peter time. is not the rock. Okay, so dyan natatapos ang ating rebuttal stage. Second stage ng ating debate, which is yung ating second cross at yung ating rebuttal. At um, dako tayo sa ating final conclusion at um, ayon sa kaugalian ng Debates Convention, mauna dito ang ating second speaker or negative sa pag uh, final conclude na five minutes. Set ko lang yung kanyang time. At uh, habang naghihintay, shout out muna sa lahat ng nag, um, nanonood ng ating debate ngayon. At uh, dito na tayo sa ating 5 minute na final conclusion, no? At again, yung pinag-uusapan pala nila ay patungkol sa Mateo 16:18 kung sino ba ang rock doon? Uh, either si Peter or si Jesus. I think na kukuhan yun na kung um, alin sa dalawa. So, Brother Alexander ng Baptist, 5 minutes sa iyong final conclusion. Kung sino ba talaga ang rock doon sa Mateo 16:18? Your time start now. Okay, uh, unang unang ang conclusion ko dito. Tandaan nyo, ang basihan ng RCC ay isang verse lang or maybe two verses. Pero to understand the proper interpretation of the scriptures, you have to interpret the scriptures with scriptures. Hindi ka lalabas, ah ito pala ibig sabihin yan, ah ganito pala yan o ito ang sabi ng ng ano tinatawag nila yung mga guru yung mga matatalino yung mga scholars ito ang interpretation nila sa kanilang galing interpretation yon ako hindi ko ginagawa yan I interpret the scriptures with the scriptures. Kasi pag lumabas ka dyan, maliligaw ka na, magkakaroon ka na ng church. Kagaya kong sinabi ko kanina, I can create my own, own church kasi I believe in faith alone. I can say, faith alone church. 'yung isa naman kay James Faith and Work Church. Meron naman tatawagin diyang Peter Church, John Church, uh, the Pope Church. So ganyan namang mangyayari sa atin at magkakaroon ka ng, sa, sa, ng, ng ano mo, ng sarili mong doctrines na bubunot-bunutin mo lang sa verses na picking and choosing. Advice, when you pick and choose, make sure it's not going to contradict with the other. Kasi it's not gonna stand firmly. Hindi magiistan yan pag sinabi mong faith alone, tapos sinabi dito faith and works, let's study more. When was that written and who was or who were the audience? Titingnan natin yun kung sino, pag-aaralan natin yan. Kasi yung, yung, yung pinag-aaralan kalimitan ng mga church, pag halu haluan nila, magki-create sila ng prosperity preaching. Magki-create sila ng pananakot, especially sa pagbibigay ng pera. So ito ang kailangan nating istipin. Kasi simple lang ang salvation na binigay spiritually ng Panginoon. So balikan ko, upon this rock I will build my church. Hindi natin nakita si, si Jesus kung sinabi niyang, Peter upon this rock Last three which, minutes uh, which is you I will build my church. Hindi niya sinabi 'yon. So 50-50 tayo doon. Pwede natin sabihin si Peter 'yon or hindi. Pero pagdating dito sa sa, sa, sa sinabi niya na na yung yung point niya na sinabi ni Peter mismo na siya yung rock, siya yung rock, siya yung rock, di ba? Tapos sinabi ni sinabi ni Apostle Paul, Jesus is the rock. So doon meron tayong definite uh, verse verse or verses na pwedeng sabihin natin na si Peter ang hindi rock. At wala ka rin makikita na Single, Peter is the rock. But marami tayong makikita, Jesus is rock. So, tibag na yun doon. Ha? Tibag na yun doon. Now, what do we need to do? What do we need to really know about salvation? According to them, hindi na sila pinapasukan ng demonyo. Pwede ba kayong mag-testify sa mga nakikinig sa atin? According to Brother Wendell, hindi na siya pinapasukan ng demonyo at lahat ng miyembro na laging nagdadasal, laging nakikinig sa Diyos, hindi na pinapasukan ng demonyo. Okay? Hindi yan ang sinabi ni Apostle Paul kagaya ng sinabi ko. We are sealed and saved justified by the blood of Jesus Christ spiritually but not physically. Kasi when you believe in the blood of Jesus Christ, you are going to be separated. Colossians 2:11 circumcised made without hand by separating the body of the sin of the flesh through your soul. 'Yun ang ililigtas niya, 'yung spirit mo. Ngayon whether you do good or bad, you are sealed and saved. Unto the redemption. That is your earnest inheritance inheritance. And how do you get it? By believing. If you believed in him, the gospel of your salvation, you will be sealed with the Holy Spirit until the redemption. Ngayon, how did you get that? By the grace of God. It's the gift of God. It's not ourselves. It's no one should boast. That's do, one we have to do, do we have to do anything? No, no one should boast not of works. What do we need to do? Let's do good work now because we are part of it. We are part of Jesus Christ. Now, what if we fail? What's gonna happen? Judgment seat of Christ. I will judge you whether you do good or bad according to your body. So, ganun tayo. Hindi tayo kagaya ng RCC na holy na. Pwede pa tayong ma-influence ng, ng demonyo kasi meron tayong fleshy deed. Meron tayong conscience na na sinusunod natin sa Panginoon. However, meron tayong free will na we cannot follow everything. And that is my common sense there. However, yung yung doctrines nila, it's too much. It's too smart. Too smart na hindi na pa sila, pala sila napapasukan ng demonyo. Hindi na sila na-influence ng devil. So yung mga nakikinig dito, sana makita nyo kung nasa ng katotohanan. Kung nandoon ba sa kanila na hindi na pinapasukan ang demonyo at nasa akin na pwede pa rin akong ma-influence, but I don't want to sin. I don't want to sin. Okay, so dyan natatapos ang final conclusion ni Brother Alexander ng Baptists bilang negative o second speaker sa paksa natin. At syempre, dako tayo sa final conclusion din ng ating first speaker, Brother Wendell Talibong ng Catholic sa paksa ulit. Sino ba talaga ang bato sa Mateo 16.18? Five minutes, okay. bro. Marami Set ko lang mamat. yung... Wait lang, bro. Ha? Set ko lang yung time mo. Oh. Uh, five minutes. Okay. Okay, your time start na. Maraming salamat uh, kapatid. No, inulit-ulit niya hindi pa mapasukan ng demonyo. Yung ginamit ko na talata sa Matthew 26:41, pagdasal kayo. Uh, vigilance and prayer upang hindi kayo madaig sa demonyo. 'Yun ang nakasulat. Oh. Ang sabi ko kanina, pwedeng pasukan kung gagawa ka ng kasalanan. Parang pinutol yata ng ating kapatid, ha? Huh? Oh, pinutol niya. Gusto niyang ipalitaw na sila papasukan pa ng demonyo. Ala kayo, nakinig. Punta kayo sa kanilang sikta na pampasukan ng demonyo habang ang tunay na iglesia, even the gates of hell shall not prevail it. Pero, pwede kang mapasukan kung ikaw mismo ang lalapit sa pamamagitan ng paggawa ng kasalanan. Yun ang sinabi ko. Pinutol yata ng ating kapatid. At uh, hindi lang yan. Uh, ang dami uh, kasing gusto niyang uh, takbuhan na paksa pero sabi niya nagiba nagiba ko ang uh, proposition. siya lang ang nagkontradik bakit di po ba narinig ninyo Peter is rock sang ayon siya niyan di po ba narinig ninyo pero sabi niya sinabi ni San Pedro hindi siya rock kaya hinanap ko, saan yan mabasa? Hindi, letra for letra. Common sense lang umano. O, di po ba nagkontradik na yung sabi niya na hindi siya nagawa ng kaniyang sariling interpretasyon dahil Bible interprets uh, Bible? O, saan yan mabasa? Kaya nga, sinundan natin. At hindi lang yan. Yung Paulit-ulit niyang hindi siya pwedeng lumabas, King James Version lang, bilang authority. Pero sinabi niya, Wikipedia ang source niya. Giniba ba niya ang mga references ko na uh, itong Greek grammar beyond B6 at Collins English? Uh, Greg, sabi niya, dagdag kaalaman lang yan. Kung dagdag kaalaman, eh, kumuha siya ng dagdag kaalaman doon sa Wikipedia. Ngayon, sa Wikipedia, nakasulat yan. Tingnan niyo, si San Pedro ang unang papa. Iyon ang piligro. No? Kung tingnan niyo, sino ang nagtatag ng simbahan katoliko? Ang ating Panginoon Yeso Kristo. Kaya napansin niyo si kapatid na Alex, noong ona, ang tinukoy niya na nagtatag sa simbahan katoliko, si Constantine. Eh kung tingnan natin sa kasaysayan, after conversion of Constantine Catholicism Flores to determine Christianity, meron bang nagtatag na na-convert pagkatapos siya ang nagtatag? Dahil meron silang iniwasan. Iniwasan talaga nila ang kasaysayan. Iniwasan nilang kasaysayan dahil Sula iskriptura Bible alone. Kaya nga't nang tinignan natin sino ang nagtawag na ito King James Version. Sabi niya, si King James version, uh, si King James the eight. O, oh, ibig sabihin gumamit na siya ng kasaysayan. Nang ginamit niya ang naturang kasaysayan, imposible naman mga kapatid. Kung sa tagal na nila na na si San Pedro ay hindi unang papa dahil hindi yan ang ating paksa pero yon ang takbo niya kaya tinanong siya imposible naman kung ikay ng ureksyon halimbawa sasabihin ko ang kulay na ito ay puti. Sasabihin ni kapatid na Alex, hindi yan puti. O sige kung hindi ito puti, ano itong kulay? Ay hindi ko alam. Payag That's one minute. O, kaya delikado mga kapatid pag King James version. Bakit? O tingnan niyo itong mga King James version uh 1901. Ang, ang na nakasulat dito, a King James version 1716 edition John chapter 8 verse 11 Ano nakasulat sa translation Go unseen on more? Aba? Go unseen on more dapat ang nakasulat dito Go unseen no more. Ambot delikado to. paki -research, ha King James version ito Go unseen on more Na napaka -piligro. Kaya kung ito ang batayan, ala sige. Pasok kayo sa pwedeng pasokan ng demonyo at pwedeng magkasala pa mga kapatid hindi na ba diba? lalo na ang original Aramaic uh, language at in Amarnalac dato kay Pawel Hadi kay pa Ebnelite na ito ay kay San Pedro